we make our own chocolate here. You make your own chocolate? Yes. Seattle chocolate. Yep. I was wondering, this is my first time. Oh, okay. So Seattle has their own chocolate. Very nice. There's like mga anis sa doon. Yeah. Palitan lang akong kusadong. Magpalit ka na lang. Okay naman. Ano lang. Usa lang yung Hindi mo dinaman. Oh, parang. Hindi kayo. Naikog ko ng isulta. Kaya lang kung. Tingnan na ba? Oh, 22 din ang pag. Pila na 10, no? Marami. Ang ba't ng pila ni... $10. Hindi ko pa ito pwede. How much this? Those bags are $10. $10? Ikaw pili ka mo sa asa doon. Atong pilawan. Oo. Sa manimuha din eh. Check ang sarang kaya ako, di ba ako katsu? Ay, udi mo. Hindi ka. Kan. Pa Milton na lang ako. Sige, kanin na lang. Okay, kanan na lang. Sige. We'll try one bag. So you don't... Thank you.